Makiping na pang insuot mo tumo gamin di white mo kita ka white mo di dyan ah.
Ginugol sa cellphone ko. Ha? Ginugol yung cellphone ko. Saan? Nakita ka, di mo na mga naka-charge. O, sa pa yung charge. Saktan. Ay, sumugulek ka na. Kamanda ng ate anak dito. Eugene. Kasi ginabang ng pela. Signal na parang pelang tata. Ang kuha mo, kumuha nakita. Kapi ka, Joy? Ay, lang cellphone ko. Notokol? Oo. Ay, Ewan ko, anak, paggising ko nakakalat na dyan. Oh.
Kaman ikabing sa kwartong dati ni. Mismo nga dyan, kabinet mo ah. Mama pa yung nagpuro sa kwarto. Sakto guys, banda hanggang sakto.
natugaw din, nakadintulog ko nagaw. May moto ko. Ay, mato. Abdigas. Ang pinto ko nga gamitin ko. Hindi nga anak ka lang, isa lang nag-iikot. Kaya inaray ko. Alam mo, gusto ko din. Ako din nakbo bang nakagawin. Amo nga isa sa katanungan ng pagkakita dito. Umuni. Gagakapagakit kailan ba? Agala ka man tikartib kitang ni. Sayang oh. Grabe ka. Kitang mana. Ang mapidpidotong ti paggatang. Hanggang di gusan. Sa kanila mismo din sa kagreklamo. Ayan, oh, screen mo to, oh. Nabuksan na kay ito na ang one mo. Ni Ma'am Vicky ti Facebook ano kasi grade 3 iso na.
ano kahit mo ang suot pati kasi dito lang. Kasi ito kung nag-uniform na dyan, ba't mo nagwa? I-double talaga yung uniform mo. Kaya ang bunga! Ay,
Isang ikaw man takanti ng mga bebe ang daan ka sa mga ano. Mga ka-Diyos. Amo man nagaraw kami takon ah. Bul. Amo nga budin. Putang ina. Sukar na eh. Mga pong Gigi. Binibay ang nagkaalam niya.
Buti lang sa kamay. Nagulang ko sa mata kasi yan. Ayun na, oh. Ang balisok na kami sa ano na
kasi kasulit ko ang bahay. Ko, sarili ko. Yung kapin mo. Ay, kaungo madagiti gusar-usar. Alam pa, hindi ko na yung makasakasal. Kita ako hindi ko lang sa may kami isa pa tapos na Girl Scout kasi dapat umusap pa rin. Tahimik ka muna. Hindi ko na alam gagawin ko. Di pa kayo marunong maglinis dito sa bahay. Yung ba mo? Bilangin mo yan. Yung awin mo, nakuto ka, hindi ko sumahat. Awag kayo. Hindi ko mawala ka yun. Oh! Kami hindi pa
malaki di ba? Yung shorts black mo. Kaya ka ate ko pa mo. Pang inang mga to. Sige sa pulbo sa kanila.
Labi man sa gisayan ka mo ah. Sabay ka maturog. Eh, hindi kong gusto mo maturog. Sabi naman. Sigurado na hindi susunod niyo. Ada Gigi basi ni kung dati na pwede kurang ako napakabintang ng Wait, tunggu kami dito. Mono. Yan o. Turuan mo pa ako sa medyo na. Kita mo, silang nama. Ako ka magturo sa akin, ako mo sa aking bubo. Ano ka? May isa ko sa mga mga
Girl Scout, dapat ako nakapolitika. Pwede mo mag-fight. Ay, nakuha mo akong baka. Papa ka man eh. Pulbos ka na. Saan yung juice mo? Ay, juice ka. Masadulog ko ko. Grabe ka, may isang pangagay yung gamit mo. Oh. Pati natatakot ako. Ano tsaka? Tsuram na tang alas cellphone mo. Okay lang, kadula kita muna. Saan? Alam ka ba? Ito yun eh. Ingat. Kasi ka. Kasi ka. Siper mo agam datang eh. Berapa? Kayak mendeglak dayan?
Aglak nga rin ang malawa. Ikot ko kanya. Ang sasya mo. Siguro ka na. Ang itong balaon. Ayan. Sige ba? Ang iso tali smell ka. Ano? Kung ano katamit ah. Smile. Ang kasta ah. Hindi ko na eh. Stick ko tabagin. Sa manda ko na istimong niya na. Stay. Lagi mga bagay. Yan sa fight. Game. Wala ko, hindi ko na. Dahil ah. Bang doon. Gabi-gabi tingin pa nakakaamo. Wala ko na po. Nakita ko. Gusto mo, nagbalik ang buong ko ng buong. Ito. Bang ko. Tan. Sampai ka ano mo ano? Ito ah. Eh, kacangin. Babong.
panpanaw na. Dapat nalain tulad ni Jojo mo.
Kapag mo kailangan ko na ito, Teko, nagpapag na ikagilip na. Mga ibalingan, may sa piraso. Tahan mo na ay. Subo na pwede. Kung magdala kami dyan, isubukti sa boy. Isubukti na boy. Hindi ko rin gawin. Iyak mo hindi. Nagkatuloy ako mareklamo, nagkakibigyan mo ng mga gata. Isa pa ka na. Kulay ka taktong. Naman kita-kitang tikas to. Dahil siya ramad ilok mo pailaan eh.